Hi guys! Today we're going to make mochi chocolate. We have this and stick and spoon. Ayan. So, nakalagay kung saan siya gagamitin. Okay, next. Guys, I'm going to hindi ako kakat nito because it's sharp. The scissor is so sharp. We're going to We're gonna put na ang kulay white. bilis kasi mabilis matikman siya. Ayan. This natin. Masarap pero maasim pero hindi naman maasim. Natutubig sabi. Wow! May tubig kami. Ganyan kasi mag-make ng tubig. Dapat may tubig kasi. Next, lalagay natin. Kailangan makabubulap na yung butter. Kailangan ka na, dalawa, try mo mag-circle dito. Cut mo daw dito. Ayan. Cut mo into 3. Like this? Lagay dito. Nanay lalagay daw yan sa stick. Itlog ko na. Okay. Next is our fish. Yay! 1, 2, 3, 4. na matatapon. Bango. Bango. Parang amoy biscuit and Biscuit yan siya. amoy Ganyan na madali. Mix mo. Yan na. Yan. Okay ka na. Lagay mo isa dito kay isang fish. Hawakan mo yung ano. At saka spoon Dapat pantay. natin. O ganyan. Don't touch me. Ito naman ba? Hindi kaya kasi slimy. Diba, ma? Close natin. Yan na. Ang fish. Cookies na ba siya? Ay, touch natin. Ay, hindi pa. Malambot. Hindi, tama yan malambot. Fish. At saka lagay pa tayo. Guys, naluto na ang fish cookies natin. Amoy nyo. Ang bango. Excited na ako. Mako sa Ako na, para tama yung sukap. Hawakan mo ta. And then, yung ating chocolate. Chocolate. amoy na. Meron ka. Stir natin. Slowly. Bakit lagi stir and stir? Para maging chocolate. Parang chocolate totoo na chocolate. Parang ganito din. Pero chocolate siya. Wow. Tatanggalin na muna natin si Strawberry. Ay, okay na. So, papalamanan mo na siya ng chocolate. Ayaw. Ang tigas ng chocolate. Lagyan natin siya. Tapos, lagay mo na yung Strawberry. Parang strawberry cake. yan. Lagay natin sa gitna. Diba, ma? Parang strawberry cake. Ayaw kumuha. Ayaw makuha. Ayaw pa kuha. Oh!
Oh. Ayan. O, lagay mo sa middle. Middle. Yay. And we're gonna fold it like this. So, yan na. So, finished product natin ito. Yay! Then, put it there muna. Sa side. And, ngayon, so, tanggalin natin si fish. Fish. Hawakan mo. Nagpapalaman na eh. Lagay mo sa loob yan. Papalamanan natin. Ano? Palamanan mo si fish. Ay, bakit brown ng fish? Chocolate. Kain ka naman ng kain eh. Ay, gusto ko kumain ng sarap ng may ulam. Ulam ba yun? Ulam pa din yung nakakain natin kanina. Ulam yun. Yun, ulam. Tama nga yung nagsabi na nagbigay nito. Parang hindi anak mo ang gagawa niyan, kundi ikaw. Ako nagawa yun? Mas masyado may engganyo kang gumawa kesa sa anak mo. Ayan. Meron pa dito sa ibabaw anak ang feeling. Wait. Okay. Ito. Ayan. Kain ko na lang to. Dila-dilaan ko na to. Excited na siya. Ang sarap kasi. O, so, pag-cover mo na. Cover up mo na siya. Patong mo na. Taste na natin. Doon. Fish natin. Fish natin like this. Tama ba? Yes, tama. Fish Tama. like nga. Tama. Yung mata niya magkaiba eh. Tama pa din. Wait lang. O, so yan. O, yan na. Cover mo na ganun. Yan. Oh, don't press it too much. Yan. So, dalawa na yung ating nagawa. Nag-fish Taste na tayo. natin. Tsaka yung mochi kanina. Lagyan mo na sa lalagyanan. Yan. Mochi lagay dito. Mochi dito. Diyan yung drinks. So, ayun, excited. Di ko inakain na eh. Konti lang. Hindi lang. Ngayon, gagawa naman tayo ng ating Sausawa. sausawan ng ating isa pang mochi. At saka jujig pa tayo ng juice. Ayan. Ito yung last piece nung, ay hindi pa pala. Ito yung pang sauce. Yan. Stir na natin. Oh, mix mo. Dilute mo anak, sige. Aya. Bilisan mo kasi na nagbubuo siya. Ngayon, ang gagawin ni Zaenne is tutusukin niya na yung mochi. O, pasok mo dyan sa loob. Kaya. Ano? O, ngayon, ano mo dito? Coat mo. Sausaw. Dapat makot. Bilog na bilog yan na ka. Galing ah. Let me see. Let me. Parang fishball. Parang barbecue. At saka taste natin. Taste na. Pa-taste mo. Natin. Gagawa pa tayo ng ating soft Kasi, drinks. lalagay natin dito, diba ma? Lalagyan Tsaka, natin ito ng ipaglalagay tubig. natin dito. Ooh, Uy, ang dami! So, ayan. May tubig na. Ito na, pabuksan na. Lalagay natin para makachik. Makain na si Zaenne. Ako lang magkakain, hindi Ito si mama yung ko. last piece. Ang bango! Ang bango. Parang bubblegum ang amoy. So, Amoy mama, parang bubblegum. yan. Last piece. Uy, bumubula. Ano? Cola? Bumubula. So, ngayon, ready na natin yung food ni Zaenne. Uy, ang bango. Para gulaman. O, lagay mo na yung fish mo muna. Ayan, sige. Mochi. And then, lagay mo na sa side. And then, yung drinks. And that's it. So cute. Say thank you to, Thank you guys for watching nyo
ang video namin na mochi drinks, mochi again, and fish. Who gave that? Best friend ko, kaya na-make natin. What's the name of your best friend? Tita Tres. Tita Tres. And pray na tayo, Lord. Salamat po sa pagkain na handa para sa amin. Gawin po ito kalakasan sa aming katawan at pagkain na ito. Palaingin po ang malakamay na bigay na handa nito. Ito po ang aming dalangin sa Sus. Amen. Wait. Are you excited to eat that? Yes. First time mo ba yan? Yes. Wait na, wait. Isang fish at saka dalawang Fish muna. Bite mo, bite. What does it taste? Next, taste natin ito. Masarap yun? Lumabas yung mochi. Ay, yung ano. Anong taste nun? Sarap din? May strawberry. Ang sarap yung may strawberry. Wow, sarap yun. Masarap to. Yung parang fishball. Mochi fishballs. Taste natin yung Mochi balls. asin. Pero masarap. Overall, everything is masarap. Wow. Thank you guys. Thank you guys for watching our vlog. Thank you na strawberry natin. Thank you. Bye-bye. Ubus mo na agad. Ba yan?